Sige. Pero nga ba, italiyok mayo para kuha. Di na mo makuha, mas dali ang kahit ang tao na to. Kapares na ako ganun. Lasa. Na italiyok pa ba? Nga na. Sige, huwag ka. Na. Ay, pakita ba din? Pakita. Yan lang, may paluan dari ba? Guys, tanawa ka sa hugot kayo. Oh? Yan ako makakuhan. Tanawa kung doon akong kamot to, tanawa ba? Tanawa ba? Kung ano yun, tanawa ba? Nalubong ang tali. Oh guys, nalubong ang taliw. Iisa ni Badir kiningkong. Hindi na ako makakuha, no? Tabon ni Badir. Grabe, at sakit mo. Tinali talaga ako. Literal na tali talaga. Oo. Luto niya ito yung mga Badir. Luto na siguro yun. Pinali ako mon. Five. Oo. Tama. Ayun, yung balik na. Tugtong ako po. Ay, Leo! Palayo! Sabi siguro. Sakit eh. Mamot, yung sa Leo. Oo. Ano yun? Hindi na kayo nakatali. Lalo ba gano'n yung ano? Yung hapin. Tip kayo. Yung hapin. 5 minutes later. Sundon daw ko niya. Ayan o. Sundon ko niya. Magic daw siya eh. Ganun lang ako. Guys ha, tali na ha. Ayan, tali na. Tali na to. Tabunan. Ayan guys, itabunan ako para ano niya. Okay, go! Sige, sumbo. Sige na. Ikaw pa. Oh, ikot. Yes, sige, ikot. Sige, ginawa na lang mo. Balik.